Ako yung message sa tanan. Ako ba kung sa isulti sa ubang maestra ninyo, pero ako una masulti na. Thank you. Graduate naman mo, salamat ninyo sa katuig na gi-anpos ninyo ang grade 6. Pwede na to sa iyo kayo mong mata kay morning session sila o sa tubig kayo makaulit kaya afternoon session. Dili safe ang uli o gabi. Pero inyo na gagawin no? Salamat kayo. Salamat nga bisag-bisod, nga bisag kapoy inyong itiwas ang grade 6. Kadwala mo na ng sumpi kay sorry. Sorry sa mga dipangkasampan ako. Sabi na hindi pa sakitan ako. Tinanglan ko na akong buhaton para magtarong ka. Sa panahon na ipangkasampan mo kanan, kayo yung kanan mo ang mabang sa sakto. Sorry kayo ha, appeal to sa trabaho. Kailangan mo matarong mo. So, sorry kayo kung iubos mo na mo. Iubos mo sa inyo mga maestra, lalo kung mga surbog me. Kahit gusto mo magpatarong mo. Gusto na magtarong mo. So kung nalain mo na mo, sorry kayo. Ako yung mga sorry para nila. Kung ang last is congratulations. Magpaki niyo babalik. Ang iban wala nagkahuman. Yung first grading pa lang. Ang iban second grading pa lang. Yung na. Ang iban grade 5 pa lang. Yung na. So ikaw nagkahuman ka. Inside transferis ba? Tingin sa'yo ng transferi. Nakasuway ko ang transferi ko. Kung itigil ka may nga na, ginawang bismillah yung pagkainan. Congratulations! Congratulations!